So, minsan napapasana all tayo no, pag nakakita tayo ng mga taong na-accomplish na nila kung ano yung gusto nilang mangyari sa buhay. Ako, for me, hindi pa ako yung sobrang yaman, but medyo comfortable, no, yung ating buhay right now compared dun sa dati. So, ngayon, isi-share ko lang kung paano ba nag-accelerate or nag-improve yung ating buhay para sana magawa nyo rin at may elevate ko rin kayo. So, number 1 is yung ginagawa natin, yung 50, 30, 20 rule. So, ano ba yon? So, basically, that is what you will be distributing your income. Ibig sabihin, yung 50% is dun yung sa survival funds mapupunta. Yung 30% mapupunta yan sa emergency funds or investment funds. Then yung 20% sanity funds. Ano ba yung mga funds na yan? So yung survival funds, yung 50%, ibig sabihin yung mga bills, mga binabayaran yung kuryente, mga pang-grocery nyo. Pati yung life insurance dapat kasama dito. Diba? Pati yung mga tuition fee ng anak mo. So lahat ng bayarin na pwede nyong ilagay dito para mabuhay kayo ngayon, pati in the future, dito nyo po ilalagay. So, bakit kasama insurance? Kasi, kailangan talaga yan para in case, wag naman sana, may mangyari sa inyo, ay may pagkukuhanan kayo at hindi nyo magagalaw or mangungutang pa para dun sa emergency na yon. So, meron akong i-recommend sa inyo, The Brighter Being, follow nyo yun sa kanilang Facebook page para mag-inquire kayo tungkol sa insurance na yan. At yung 30% emergency fund, 6 to 12 months nang sinasahod mo ngayon, dapat meron kang nakatago in case of emergencies. Madaming emergencies sa buhay. So, hindi lang yun tungkol sa life or something. For example, meron kayong kailangang ipagawa sa bahay nyo, yung kotse mo nasira, pwede mong gamitin yon. Then, once na ma-exceed mo na yung 6 to 12 months na yun, doon pupunta yung investment funds nyo, yung risk and amount that you can afford to lose dahil wala na yun eh. Kumbaga, meron na kayo emergency, meron na kayo insurance, meron na kayo lahat, nabayaran nyo na yung bills nyo. Ito na yung pampapalaki ng pera mo. Dito, ako, nag-elevate yung aking mga funds. So, nailagay sa stocks, sa crypto, sa NFT, then meron tayong mga investments like investing to some other business. So, doon yung ilalaan yun. Yun yung risk and amount that you can afford to lose. Hindi yung kukunin nyo sa panggatas nyo, kukunin nyo sa tuition fee ng mga anak nyo. Hindi po. Dito po yung mapupunta sa emergency fund or investment fund nyo. Then yung 20% sanity fund. Yan yung panggala nyo, pang-date nyo ng misis nyo. Kaya sanity fund kasi kailangan mo rin sumaya sa buhay. Pangit naman, no? Trabaho ka ng trabaho, hindi ka sumasaya. So wala din silbi yung pagtatrabaho mo kung ganun din ang mangyayari, di ba? So ngayon, kino-compute nyo na, no? Kahit anong tipid nyo, hindi nyo pa rin magawa tong 50, 30, 20. Naintindihan ko kayo. Ganyan din ako. Tipid ako ng tipid. Tanggal subscription, bawas sa pagkain, bawas sa kuryente, pero hindi ko pa rin ma-attain yung 50, 30, 20. So, doon tayo pupunta, imbes na nasa depensa kayo, umupensa kayo. Ibig sabihin, dagdagan nyo yung source of income nyo. Hanggat maaari guys, no, yung OTY nyo, palitan nyo ng pagdadagdag ng mga skills. O kaya, siguro na may extra 2 to 3 hours kayo para magbenta ng damit sa Shopee. Depende kung ano yung passion nyo sa buhay. Either you add some source of income or add some skills para sa future na gagawin nyo. Kasi, to be honest guys, no, ako, di naman agad-agad no, na naging magaling tayo sa trading. Di agad-agad na itong YouTube natin lumaki from 0 to 20,000. It takes time. Kailangan nyong magtiis. Ngayon, kung talagang kailangan nyo magtiis, tatanggalin nyo talaga yung sanity fund nyo muna. Katulad ang ginawa natin guys, no? Yung wala tayong gala for 3 years halos, walang social life para ma-attain ko kung nasa na tayo ngayon. So, yun lang, no? Tiis-tiis, then add some source of income until you make that 50, 30, 20. Kasi doon, magiging komportable kayo. Then, wag nyo madaliin. Okay? Step by step. Di bigla lang, uy, kailangan ko yumaman, mag-all in ako, hindi ganon. Hindi po ganon ang buhay. Kasi kung ganon kadali ang buhay, puro come what may, lahat na tayo mayaman. Lahat na tayo komportable ang buhay. Pero hindi. Huwag nyo madaliin. Kung ano man yung nakikita nyong passion nyo sa buhay, or sabihin natin business, huwag nyo i-expect nakikita agad yan. Nag-invest kayo, huwag nyo i-expect nakikita agad yan. Kailangan nyo pa rin ng skills para ma-duplicate yan, ma-duplicate ng ma-duplicate. Hanggat yung
secondary source of income nyo, kinakain na yung primary source of income nyo. Pwede nyo nang i-dispatch siya. Then, dito na kayo magpo-focus. Then, add some skills again, rinse and repeat lang. So, ganun lang po paano ma-elevate no, yung inyong mga finances sa buhay. At syempre, consistency. Hindi pwedeng ngayon nyo lang gagawin 1 month, then sa 11 months, hindi nyo gagawin. Hindi. Dapat tuloy-tuloy yon. Pangit ang result, maganda ang result, dapat consistent nyo ginagawa. At isa pa, learn how to cut your losses. Ibig sabihin, kung hindi talaga nag-work, dispatchan nyo muna. Pero yung skills na nakuha nyo doon is gamitin nyo sa susunod nyong craft na gagawin. Kasi may matututunan kayo sa mga failures at mistakes nyo. Then last but not the least, be humble lang. Don't impress anyone. Ang goal nyo is to elevate your finances. Hindi magpakita na mukha kayong mayaman. So, i-elevate nyo muna. Lalabas at lalabas yun. Na komportable na buhay nyo, na mayaman kayo. Hindi nyo na kailangan ipakita yun sa madlang people. Lalabas at lalabas lang yun. Unahin nyo muna yung goals nyo, yung process, then eventually, magugulat lang kayo, nandun na kayo. So, sana nakatulong nyo guys, no? At kung gusto nyo pa ng mga ganitong tips, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!